What's up mga pre, ako yung host Alvin Pacheco at welcome sa Pinoy Rig Enthusiasts kung saan bibigyan namin kayo ng mga reviews, insights at mga unboxing. So mapapansin nyo may nabago sa studio natin at meron na rin tayong second camera. So ang gagawin natin ngayon is mag-unbox ng isang Vivostick PC from ASUS. So isa tong portable desktop na ayun nga HDMI yung kanyang connector. So, isasaksak mo na to sa mga monitor, tapos pwede mo na siyang gamitin. Pero, hindi natin to re-reviewin. I-unbox lang natin siya ngayon. So, tignan na natin. So, ito, Vivostick PC. So, titignan na natin siya ngayon. Maraming salamat nga pala sa ASUS para sa pagpapahiram ng product na ito. Ginamit natin to nung nag-sample tayo nung ASUS ZenBeam E1. Kaya kung gusto mapanood yon, nasa taas yon, nasa cards. May cards na lalabas siya sa taas. Pindutin nyo. O di kaya nasa video description. Nakalink yan sa video description. Alright, so ito ang ASUS Vivostick. Bubuksan na natin siya. Tingnan muna natin kung weird yung karton. Okay. So, yan ang meron sa product na ito. Pagkabukas nyo, makikita nyo kagad yung kanyang Vivostick. So, ayan. Tanggalin natin. Tabi muna natin to ngayon. Actually, ayan. Tabi lang natin yan dyan. So, pagkatapos naman ng Vivostick, meron pa siyang mga kasamang items para makita mo. Ayan. Ayan. Buksan lang natin siya ng ganyan. Alright, so medyo di ako sanay sa ganitong setup, no? Kasi dalawang camera tayo ngayon. Pero, kayo guys, pagkatapos ng video na to, pwede kayo mag-comment kung okay ba yung setup na to. Pagpatuloy ba natin yung ganitong setup. Or, balik tayo dun sa classic na unboxing videos ng PRE. Okay? So, una kasamang item pagbili yung product na ito is yung kanyang charger. So, meron na tong kasamang cable. So, ito yung kanyang charger. Alright. So, sa pagkakaalam ko para magamit to, kasi ginamit nga rin natin to pala sa ASUS ZenBeam E1, is kailangan mo ikabit ito dito. Hindi siya portable na may battery, may built-in battery, hindi. Kailangan nakasaksak pa rin siya sa outlet, itong stick. Okay? So, bukod sa charger, meron pa tong mounting accessory kung gusto nyo siyang i-mount sa inyong mga monitor. So, meron siya kasamang mounting accessory. Alright. So, bukod naman dun sa mounting accessory tsaka sa charger, yung mga papers tayo dito, which is yung kanyang quick start guide. Available in multiple languages. Ayan. Kita nyo malaki yan. Diba? Laki. So, pagkatapos ng quick start guide is yung kanyang warranty card. Alright. So, tabi muna natin yan. So, tignan natin kung ano meron sa Vivostick ng ASUS. So, unang-una is yung front face niya. Makikita mo may ASUS logo dito, ASUS logo, and also flat black design siya. So, matte design, hindi siya glossy. So, sa likod naman is makikita mo, meron siyang ventilation. Isin nga natin to. Meron siyang, sana nakafocus. Meron siyang ventilation holes. Ayan, dalawa. And also, alam ko may speaker din to. So, this is the speaker. Tapos may holes siya for ventilation. Also, sa side, meron. So, sa side na to, meron lang dito is yung kanyang power. Dito yung DC in, yung kanyang power. So, okay. Dito sa side na to, meron itong headphone jack, USB 3.0, and USB 2.0. So, yeah, makikita nyo dyan. Ano pa ba? Sa kabilang side, yun nga yung power. Dito naman, sa likod, bandang likod, makikita nyo is yung kanyang button, power button para ma-activate tong Vivostick. Tapos meron siyang takip dito. Ayan. Pag tinanggal mo yung takip niya is isa tong HDMI port. So isasaksak nyo lang to sa inyong monitor. So, yung takip niya. Ayan.
So, ayun nga, sobrang liit niya. Tapos, ito nga pala yung specs ng product na ito. Magfa-flash dyan sa screen. So, ito ang ASUS Vivostick PC. So, sa tingin ko, kung gusto nyo gumawa ng presentation o di kaya gumamit ng Microsoft Office na mga applications, Word for example, pwede nyo gamitin to. Pero sa tingin ko, in heavy task, like siguro sabihin natin gaming, actually, trinay ko rin to nung nag-Zenbeam E1 ako, pero this cannot, run any games kasi nga parang portable PC lang siya na may mobile processor. So, ayun nga. So, ayan ang ASUS Vivostick PC. Kung nagustuhan nyo itong video na ito, i-like nyo. Kung hindi naman, i-dislike. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Kung nagustuhan nyo nga yung ganitong style ng pag-unbox namin ng mga video, sabihin nyo lang sa comments. Huwag kayo mahirap mag-comment. At saka may mga tanong pa kayo about this product, mag-comment lang kayo at may mga sasagot naman ng mga pre dyan. So, ayun guys, kung na-like nyo na-dislike, or nag-comment na kayo, or nag-subscribe, maraming salamat mga pre, at see you on the next episode.